Napaluhan na lang si Robby nang makitang maabo ang kanilang tahanan sa Barangay Sugkong, Urdaneta City, Pangasinan. Mga seconds lang po talaga, ma'am. Baka siguro mga 15 seconds lang po. Pero hindi po talaga kaya sa sobrang lakas po talaga na ng apoy. Sabi ko, wala na. Wala kaming na-save. Sabi ko, paano mag-umpisa? Parang gusto mo na rin din sana sumama. Kasi hindi mo alam kung paano ka mag-umpisa kinaumagahan. Natupok man ang tahanan at kagamitan, ipinagpapasalamat na lamang na sila'y ligtas. Tumakbo na po kami ng lolo ko, kaming tsinelas doon po sa labas. Talagang nasusunog na po talaga yung bahay namin. Mabigat man ang pasa ng pamilya nila Robby, tila gumaan naman ang kanilang pakiramdam sa pagbisita ni First Spouses League of Pangasinan Chairperson Ma Antuason Gico. Dito, bitbit niya mga tulong para sa pamilya. Po kayo natutulog ngayon? Salamat sa kasi hindi mo kami pwede sa loob. Kung saan. Ma'am, malaking tulong po. Pumunta po kayo kahit na. Oo naman po. Yung pag para maraming salamat. Wala pong anuman. Lagi ko naman pong ginagawa ito. Dakal nga pasalamat ko matulungan nak, madam. Bukod sa Barangay Sugkong, bumisita rin si FLP Chairperson Ma Antuason Gico sa pamilya ng mga nasawi sa sunog sa Barangay Nancayasan, Urdaneta City. Bagamat isang buwan ang nakalipas mula na mangyari ang insidente, dama pa rin ang lungkot ng kaanak. 6 kasing miyembro ng pamilya ang nasawi dahil sa sunog. Sinong naiwan dito po? Alam po, usually po kasi kapag nasusunugan, sinasabihan po namin na parang at least walang nangyari. Sa case po kasi nito, iba kasi nga may namatay. Mas masakit po ng triple, kumbaga yung nangyari dito sa inyo. Thank you. Nakikiramay po kami lahat sa inyo kasi kaibigan nyo, kaanak nyo. Sa ngayon, nagpapatuloy ang paglilibot ng FLP hindi lamang para bumisita, kundi para maipadama ang serbisyong may puso para sa lahat. Jose Robert Inventor, RNG News.